Iba niya madi gana di hakong di ko madi magbukaw. Magbutaw. Live, live. Siya doon sa kabila. Kumusta? Kumusta? Good morning mga ka-dragon. Wala pa tayong viewers. Hindi. Talbos ng kamote nilaga. Para Yan. sa pananghalian. Hello sa ating 11 viewers. Para malaki. Ikot sa bumami. Gusto ko yung Hello po sa ating 11 viewers. Ayan, sobrang init kayo dito guys. Siguro nasa kami, 43 degree. Hindi kayo bumababa. Hindi. Ang dito, sobrang hot talaga ng mga taga Mindoro. Lalo kahapon, ayun na, Diyos ko. Grabe na sa hapon. Parang magkapoy na yung bahay. Ayun na. Hindi mo alam kung saan ka magpista. Yung al-osan yung lugar. Andun na baba. Doon ko nga nakuha yung ubo ko yung kaya nga kumating na lamunan ko. Patutok ko yung itik sa likod ko. Tapos ang kalimutan. Ayan, kamusta kayong lahat mga ka-dragon? Sana ay nasa lilim kayo. Sa bahay kubo. Buti na lang mahangin dito sa kubo ngayon. Pero may mga din na talagang walang hangin. Parang kaya mainit din. Ginagawa namin. Dito kami sa natutulog. Dito sa lapag. Sa datar. Gusto ko din mamaya sa taas. Ano kainit dyan sa pisto mo? Kaya nga. Parang hindi magpan yung hangin dyan. Hindi mo na ako matulog. Bantay. Yan. Paglupak ka lang. High blood. Kung wala ka man nararamdaman, di ka Hello! nahihilo, di ba nga? DFL, musta na din kayo? Pa-shout out na wala. Shout out ba? Na bro? Ay na Nahanda ako ng hotspot. Yan, wait lang po mga ka-dragon. Ito yung naka-icon sa naka-icon pero guys. Gising, gising! Gising na ba ang mga Sa Maling family ng Banawe, Quezon City. Yan. Hello po sa Maling family dyan sa Banawe, Quezon Yan, City. hello Hello po. po sa inyo. Shout out sa Maling family. Kung hanggat maaari, sa na lang kayo siguro, sa bahay na lang kayo, na kayo magdila-dala at talaga naman, parang wala ka nang masulingan. Or mag-mall na lang kayo. Kasi pag nasa mall naman, ma-high blood ka rin doon. Gastos. Magastos. Papanantayin ngayon ko nga mali ang gastos. Hello ladies, glad to see you live again watching from Washington State. Yan. Hello po kay Jober. Yan, hello. From Washington State. Sana all, Washington. Sarap sinugan mo yun. Kaya nga, malamig ba dyan sa inyo? Kunin nyo nga kami ng isang buhay. Masarap yung may mga Parang may gayam, men. Gayam, kunin na kami man. Sabi ko, ampunin tayo ni gayam ng isang buwan. Habang malamig pa doon sa kanila. Palipasin lang namin ganyan yung init dito. Tapos mag-uwi rin kami. Pero kung ayaw mo na kayong pawin, hindi dyan na kami. Patay. Hindi po kami matakay. Ay, hindi. Kahit natang-natang lang kami. Hindi daw matakaw. Hindi halata.
Halata pag Shout out John Alcantara ng Castillejos, Zambales. Ayan. Hello po, Sir John Alcantara dyan sa Castillejos, Dito tayo dyan sa Zambales. Sambales. Charot. Sana makapasyal kami. Sana makapasyal kami dyan sa Sambales. Puro manifesting Puro lang Ganda kami dyan sa manifest. Sambales, marami kang pwedeng puntahan. Or parang maganda rin sa sa Baler, Aurora. And hello po Sa kay... Bingalan. Shout out din kay Benedict Oh, ganda din. Pacetes. Naimbagal daw yun dito mga kababalasang Dikalman. Watching from Bacnoton, La Union. Yan. Yan, Hello po hello. kay Sir Benedict Pacetes. Mainit ba dyan sa La Union? O kami Mainit lang din ang, dyan, di ba, o sir? kami lang ang hot na hot? Kayo Ito na. sobrang hot. talaga sa amin doon. Lagi kaming nasa top 1. Hmm. Yes, nasa top 1 ang Mindoro. Always Sa heat po. index. First time. Always. Oh my goodness. Buti na lang mayroon pa tayong napupuntahan na ganito. Kubo. And good morning din po kay Sir Robert Rosal. At kay Maria Joyce Vlog. Hello DFL. Kamusta ang lahat from North Carolina, USA? Yan. Hello, Yan, hello po. Hello po sa Okay ating lang naman mga po. viewers dyan sa California. Nakaawid nga ni Manong Junan, malipay. Lahat sa pay. Ay, Mali naman ngayon. May ano na, may to. Anong kon ba? Ala, kala ko kahapon katapusan pa lang. Hindi. Ewan ko, anong Dos na ngayon. kung 4 o 6, parang ano. Parang 6 yata. May. Shout out sa mga single ladies and DFL from Malaban. IG Hello na po. lang. Single lady. Yan, kumusta sa ating mga Oh, single ladies. Gusto niyo po mag-tiktok kaming 5? sa ating 35 viewers. May daing-ding ng tipasin yan. Yan. Ang tiligay, may susuotin ka na ba sa linggo? Isun sa laglagnat mo, noon bago Maligay. ko hindi ko na orderan. Naano kasi baka hindi magdating ka agad. Nahanapan kita doon sa pick up, wala na nang makita na mura-mura. Magkakagilan. Nagtingin ako sa Save More. Hindi, nagpan lang ako doon. Nagginabat man Jack afford. Yung parang pan siya ay 590 na debuhan yung ganap. Ganun bili ko. 590. Ah? Ganun bili ko. May Oo, sa Save. Oo! Ay na, nilapitan ko. Ay na, ayaw ko natin. Nagngina. Ay, sana bilhin ka. Ay, Ay, nga, sabi ko ay bagay to kay Gigi at Kaso maliit lang yung didi niya. Ay, ganap. Oo. Nagngina. Makahabol pa. Kailan baka hindi ko pere. Kamahal. Hindi yung makabrak ang ginagawa. Hindi mo pwede. Bakit? Rash guard lang. Bakit? Kaya? Sabi? Sabi Kaya? ng matatanda. Wala. Wala. At mama nga raw. Goodness. Gusto niyo Anten, parang namin kayo. depende yun sa kwan, Hmm. sa pupuntahan mo. Kung pang maliligo ka talagang ganun ng Hmm. outfitan. Magkwan na lang ako. Kailangan short naman na lang kasi ako. magsamba ka, nakabra ka. O, yun yung mali. Nakaganong-ganon ka lang. Nasa lugar, dapat nasa Oo. lugar. Ilugar mo. Kailangan mag-con ka. Nagalakad dyan sa kalsada, naka kon ka, 2 pesos. Bala, kurada na. Kanya mo. Imbaga, bigan nyo ka dragon, adapay na po ng adobo nga tukak, agtil mo, Adapay. mo, nakpay, Yung- hindi mangmangan kayo, wating from gimba. Reda siya. At dapat Awan yung wala nga. Day, Takkain. Buto. hindi, yung mga balat na lang niya. May nandun ano yung yun, may pay na. second wave yung ating ano na yun guys. Yun, ano Frog lang yun. hunting. Nag-ano lang kami, nag-try lang kasi kami. Kasi umulan. Biglang ulan kasi. Kaya lang hindi siya ganun ka ulan na ulan. Pero nag-try pa rin kami dahil agbilisin kami guys. Siyempre mga agpapaos nga. Kakatay na kami sa mga palaka. agpapaos. Kaya Agito yung agpapaos. buti na lang, nakakuha pa rin kami. Magaling yung aming kone. Magaling si Kuya Dan. Pero kung nang nagsama tayo ng umaga, Ha? baka na isang sako na kuha natin. Ibig sabihin yung kasama niyo siya nagdaan. 3:30 siya nag-ano, 3:30. Yan? Dalawang beses daw siya nag-alarm, 2:30, hindi raw nagbangon, at tinamad daw siya. Tapos nag-alarm ulit ng 3:30. Yung turtunod din daw. Puntaan na, pagpunta niya ba, kung na, nagdakma na lang daw siya. Sabi niya, sa bag niya lang daw yun nakuha. Sabi ko, sayangin, dapat
tinawagan niya tayo. O, Pag mga ganong oras talaga sila mga Oo. kasi nga busog na sila. Mga busog na now. Meron pa naman yan. Yan, hello po kay Kakumpi, Team DFL Ladies Solid. Hello po sa inyo yan. Yeah, Hello, thank you so much. Hello Kakumpi. po. Namiss namin kayo. Shout out Kadrago to all my relatives, to all my friends watching now. Yan. Hello po sa mga relatives ni Sir John Villanueva, sa kanyang mga friends. Thank you for watching po. Yan, hello po Hello sa sa inyong ating lahat. 42 viewers. Bilis ng araw eh. May nakaagad. Parang yung April na buwan mabilis. Pero nung January nakatagal. Yun ang matagal din. January. Kahit February mabilis din eh. Kasi ano, hanggang 29 lang siya. Yung April, ngayong April kabilis. Parang di mo na po Ganito sana ang tiusot mo. Wala na, hindi na mag-abot. Hindi na mag-abot. Sa night market sana eh, maukay-ukay, mabra-bra doon. Bra ka na lang ka de. Maganda yung mga ganun po. maganda yun. Maganda yung pagkuhan, yung nakita mo sa mannequin. Oo. Pag hapon. Paggabi na siya. Paggabi, huwag lang yung sa araw eh. Sabag. Oo mag-dress guard ka sa alto sa gabi yun. Tirabi yung bali nagtas yan. Oo. Gusto ko din maganon, kalaki na ng tiyan ko. Hindi ka nakabili? Bigyan mo. Wala ko. Kaya paano nagpalinis ako ng kuko? Ay na, nagbayagbot dyan. Saan kay George? Hindi. Kanino? Doon lang sa may ano. Kay Saint Tapat lang din ng George. Seymour, yung Ah. twin sister ba yun? Twin Basta yung the sister. sister, may ganun. Yung mga bakbakot yung baliday. Ba't hindi yan ang barber? Pero kasarap niya maglinis, kagano Tanggal kami na na lahat. makaturturog na nga ako eh. Pwede man maturo. Magkano ang bayad? 120. Kung kon naman talaga. Oo, Oo, maganda sa pa. At Manila saka nga. gusto ko may yung na-kon mo lahat na Oo. tukot lahat, natanggal lahat. Tinanggal niya pa yung mga Dry kalyo-kalyo skin. ko. Yung matitigas na lalat. Ayun, masarap na tanggalin. Hala, pwede pa ba itong paa ko kung nakangata? Nagpalinis ka rin tayo? Hala, tignan mo, Jay, kung malinisan yung kukunin. Eh. Parang kanipis man, na maliit. Pangit kasi ng kuko niya, oh. Parang Yung sa tayo. tangan niya. Parang ano, parang bisigo. Kung sa kanya bisikol ako yan. parang Yung dito, talagang pinagbisiko hindi na na. maayos yung dito po eh. Ito ang gusto ko matanggal yung rangyad ko. Eh, ako nagadong rangyad eh. Makadukot. Kaya nga, ba't kami lang ginatubuan ng rangyada? Joke lang. Pero pag nasa bahay, nasa Wala Manila na. ako, nawawala naman siya. Kaya lang pag uwi ko na naman dito, nagabalik. Gabitakad na naman. Tignan mo ilang, wala pa ako isang buwan ha. Oh. Pero nakalalaki na. Sabi, si Chacha nga nakita niya para daw ugat. Oo, nag-akit yan. Hanggang dito? Hindi, dito lang din. Matitigas niya lang. Hindi, ako nga. Ay, Magpaputs pa ako. Isang gabi na. Hindi gusto kayo.